Ay, madiki ka naman. Oh, yaw na.
Lima to, 5 limang 5 milyano. Ano nga, ano? Ano? Ano man? Tapos to. Ano ko ah?
mo.
Kayo. Siya ko naman.
mo naman. Oh. Oh. Hello.
Kasi rin yun. Ganap na ako. Ay, yung isang mga bata tao tumalig niya ulat mo lang di ko na pinag di ba na baba mo
Ano ba yan?
Ang bago dito. Dito. Ano po ito? Kailangan ko. Isa ba dito yung nila? Sa iba ba? Sige, baka kuya dyan. Baka Pablo. Ano, racing. Pero masangar mo kayo tubig sa bote. Sinuha ko. Yung bubo. Kumpita ko ng kabato ko. Isudugo. Hindi ko lang hindi ko binali. Wala ko kami yung bubo. Pick up kang nakiyo eh. Magka sino daw kaya dito di man kayo dito. Ito rin ako barkada na may pababa nga dito. Nagapo. Sabayan ko yan. Nagapo. Lalo na ba? Ito. Anong naso? Nagawa din nga. Kaya daw ka. Di ba nilila ka mo dyan? Lumi naman ano po yan. Ito tumpa. Pero mag-raba ako. Ito ano. Ang gibanit ang kakakuntong album ko. Nagkabot ako yung circuit. Pero ako na ano. May mga talang. Yung labas o mga patilima. Pagkaputin pa. Pwede pa. Talaga kado. Alit ang window. Yung mga subukan man dumagang mula gawa. Bigala ka. Bakit pa pagkiling ko lupot na may pa. Banabong ko na. Na naon. Guys, boy.
Buwan ko yung ano?
Ah,
Pasweet, ha? Yun, salvation.
nagbot ako. Pwede ako na yung tanong yan. Gaba, lubang.
Salamat.
pa narinig.
Ilang bagay.
kita mo. Hindi ka pa ba?
Pero pa sa'yo lang. Pero pa mag-isip.